Kabusing! Ito na pala mga ingredients, kabusing, oh. So, lulutuin natin chicken skin barbecue. Ito, kabusing, balat ng manok. Bawang, ketchup, Chicken skin. toyo, lemon, mamasitas, barbecue marinade mix, at saka magic syrup, pamintang buo, pamintang durog, at saka asukal. Yan lang, kabusing. Ito yung masarap na lutuin basta may mainom. Hello mga kabusing. Marinate muna natin tong chicken skin. Chicken skin barbecue. Wow! Itapon ko muna yung konting tubig mga kabusing. Una natin tong ahos mga kabusing. Yung garlic. Madaming garlic kabusing kasi marami din to. Para mabango. Pamintang lisok. Pamintang pino mga kabusing. Madami rin. Para mabango. Itong ating magic syrup. Lemon kabusing, lemon. At itong barbecue marinated mix. At itong asukal na pula kabusing. Mga 2 kutsara. Sunod natin itong toyo. At itong last natin kabusing ketchup. Lagyan pala natin ng oyster sauce mga kabusing. Yan lang. At haluin yan mamaya. At haluin natin mga kabusing. Mix of bread. Ito na siya mga kabusing. Abangan nyo bukas mga kabusing yung paglagay natin to sa barbecue stick, yung ating chicken skin. Yan, Barbecue yung chicken skin. abangan natin, kabusing. 24 hours later. Hello mga busing. Ito na pala yung minarinate natin, kabusing, oh. Tuhog na lang.
na barbecue chicken Chicken skin. barbecue. Ngayon tutuhugin na natin. Lagyan na natin sa barbecue stick. Yun. Ayun. Umpisahan natin mga kabusing. Ito na. Tuhog na. Ang ating tuhog portion na. Pesos. Skin sa Pinas. Pinas sarap. Magaling ito nga. Nagtingin. Hindi matawag tuhog. Gat namin mga kabusing kasi sobrang lapat. Nagpalit daw si Miriam og cake din eh. Kang mama. Balik ng kuko. Itong anak ganina nagpalit. Ano mga kabusing? Cheese. Pusing, isa lang na natin. Barbecue na. Sarap nito mga kabusing. Ayan mga kabusing. Balikan natin mamaya. Habang itutuhog, isisalang. Ayan pa oh. Madami pa yun. Tutuhugin. May sinalang na tayo. Tuhog din. Tuhog din. Hello mga bossing. Update natin ka bossing. Nakalipas ang
40 minutes. Yan o. Diba? Barbecue na talaga oh. Oo. Kami, Yummy. busing-busing. Kaya, malapit na yung maluto. At ito pala yung natuhog na. Yan o, tapos na. Bundok. Yummy yan. Josing-josi. Juicy. Gawa tayo ng sauce mga kabusing sa barbecue natin. Sausawan. Wala yung sausawan na masarap mga kabusing. Ketchup, Kabusing. toyo, suka, at ahos mo yan. At paminta. Mix lang natin, mix. Ito ang masarap na sausawan sa chicken skin. Ah. Wah. 5 minutes later. Hello mga kabusing. Ito na pala naluto kabusing oh. Kita niyo. Sarap niyan ba? Sama na. Hab-hab na. Doon pa, nakasalang pa marami oh. Yan pa dito mga kabosing. Una lang kami kasi magutom na. Check mo na.